Gandang araw mga kap. Today mag-unbox tayo ng isang clipper, no. Ito yung Kemei 2850. Itong Kemei 2850 ay matagal na to sa market, no. And I'm sure marami nang merong ganitong clipper. Pero ang maganda kasi dito talagang malakas siya. Kumbaga in terms of power, hindi ka bibitinin nito, at saka in terms of battery. So marami na nakasubok nito, kumbaga subok tong KM-2850. So yan, unbox na natin. Okay, so nakalagay dito, no, carbon steel cutter. And ano pa ba? May LCD display. Yan, so 180 minutes cordless use. So let's go straight to the box. So ito yung box niya. So ganda, solid. Okay. And then ito yung kanyang clipper. So ito yung copycat nung Babyliss. Tapos meron siyang oil at saka guards. And then ito yung kanyang charger. So yan, standard naman yan na may oil at may guards. Pero ito mismo yung motor. Yan. So napakalakas nito, kap. Para ka na rin naka senior cordless. Pero syempre iba pa rin yung senior cordless na wall, no, kasi branded yun. So yung senior cordless wall, nagkakahalaga siya ng 8,500. Pero before, mas mataas pa sa 8,500. Pero ito, meron tayong alternative, Kemei 2850. Ayan. So ayan, tapos yung lever niya, ito yung lever. So meron siyang notches. Ito. So may notches siya, parang may bilang din yung kanyang may bilang din yung kanyang lever. Okay. So yan mga kap. So ganun siya kalakas. So ito yung kanyang blade. Ayan. Okay. So ako mismo, user ako nito. Meron akong ganitong item. Okay mga kap. So kung kailangan nyo ng ganitong item, PM nyo lang ako sa Facebook account ko, para ma-assist ko kayo. Maraming salamat sa inyong panonood mga kap.